what's up mga pre? Welcome back to my channel. May panibagong i-review na naman nga tayo. Pero last time nga sinabi ko sa inyo nung huli kong video about G-Shock din na nag-review ako. Sabi ko yung susunod ko na review is about mga murang G-Shock. Hindi ko muna yung ginawa sa ngayon dahil naka-receive ako ng bagong G-Shock. Yung Frogman, latest na Frogman Antarctic Research. Hindi ko siya muna yung una kong i-review dahil isa lang yung na-receive ko. Baka mawala na siya mamaya or may bumili na, so hindi ko na siya ma-unbox. So kaya siya muna yung una ko. And yun nga guys, let's go back to our video. Bago ko siya buksan, tignan natin yung box niya. Yan, nakasulat Antarctic Research ROV. Sila yung department kung saan sila yung nagre-research sa ilalim ng tubig. Sila rin yung mga gumagawa ng mga submarine, tsaka yung mga mini submarines na pinapatakbo ng machines para ma-research yung ilalim ng tubig. And kung makikita nyo dito nakasulat Tokyo University of Marine Science and Technology. So sa Tokyo, yung pinakasangay nila doon sa about marines, sila yung isa sa mga nag-develop nito. And guys, kung mapapansin ninyo, yung logo niya is yung mapa ng Antarctic Ocean. And nga pala, itong relo na to is ISO certified. Ibig sabihin, diverse watch siya. Actually, lahat ng G-Shock is 200 meters, pero hindi siya resistant lang yun. Unlike this one, 200 meters siya, pero waterproof siya. Proof na siya. And pang divers talaga siya. Binuilt in siya for divers. This is a Frogman guys. Frogman siya. Meron nga pala tayong Frogman before like this. Parehas lang naman sila ng functions. Ano nga lang pinagkaiba nito is special edition siya. And ito nga ay collaboration with Antarctic Research ROV, yung mga gumagawa ng rover sa ilalim ng tubig para ma-research yung dagat natin. Yun nga guys, buksan na natin. Let's start dito. Ito makikita mo sa una niyang box na maliit. Makikita mo nandun yung international warranty card niya. Tapos nandito rin yung catalog sa loob. Catalog lang yan. So go na tayo dito sa may box. Buksan natin. Ganito yung box niya. So buksan natin. Buksan natin. Yan na nga, ito bagong-bago natin. Yung box niya. Ito yung ano niya, ito yung model number niya is GWF-D1000ARR. So guys, ito na nga yung relo. Yan, kung makikita nyo. And ito na nga yun guys. Let's check. Tignan natin yung physical. Okay, at the back makikita ninyo sa likod yung mapa ng Antarctic. Yan. Tapos ito carbon yan, carbon core. Ito is triple, let's see, triple sensor. Yan, triple sensor siya. Ibig sabihin meron siya altimeter, barometer, thermometer. Meron din yan compass. Dito kung mababasa ninyo, from here kung mababasa nyo, carbon fiber siya, carbon fiber. And let's check, meron siya dito nakasulat depth meter. So ibig sabihin kinakalculate nyo yung deepness ng sea. And guys, tignan nyo yung design ng strap.
Sobrang hard resin yan, sobrang tibay. Diyan nakalagay din yung logo ng ROV. Yan, Antarctic Research ROV. Kasi collaboration sa kanila to yan, special edition yan. Ito sapphire crystal glass, unscratchable yan guys. Shock resistant din siya, shock resistant. Kung makikita nyo dito nakasulat solar power sa baba, yan solar power siya. Yung battery niya nagcha-charge sa araw. Out natin. Tingnan natin yung function niya guys. Function, ito yung mode. Click mo lang itong mode. Makikita mo, meron siyang log. Yung log niya yan, pwede mo ilagay yung data mo. Pwede ka maglagay ng telephone number or dates. Kung saan yung kung ano yung gusto mong ilog dyan. Click mo lang ito again. Meron kang recall. Same lang din yan. STW, makikita mo meron siyang stopwatch, meron siyang timer, meron siyang alarm, meron siyang world time, meron siyang temperature, meron siyang tide graph. Yung tide graph, kung makikita mo to, makikita mo yung sea level, ayan, nasa taas, sea level yan. Tapos click mo ulit RC. Nga pala guys, kung makikita nyo itong small na bilog sa baba, yan, yung small na yan, siya yung moon graph yan, moon graph. Yan guys, tapos tingnan nyo guys to, yan, yung screw nyan is 3-dot screw yan mga sir, hindi yan pwedeng mabuksan basta-basta, ginagamitan yan ng kakaibang screw bago nyo mabuksan yan. Tapos ito, yan, ito yung sa sensor nya. Ito yung pangsagap ng sensor. Guys, multi-band 6 din pala to. Ito yung, ito makikita nyo yan. Multi-band 6 sa taas yan. Ano siya, ibig sabihin, pag nag-travel ka sa ibang bansa, meron siyang higher chance na mag-set ng time automatically. Tapos ito yung compass. Ito makikita natin, ito yung compass sa baba. Compass, yan. Na-calculate niyan yung compass, yan. Yun nga lang, through number siya, digital. Kung marunong kayo magtingin ng digital, edi okay. Kaso ako hindi ako marunong magtingin sa digital, hindi ako marunong mag-calculate niyan. So yun lang, pinapakita ko lang. Tapos ito yung light, yan, LED backlight yan. So pagka kinlik mo tong light, yung full screen niya mag-iilaw. And eto, makikita nyo yung core nya, itong core nya sa loob, stainless steel yan. And yun nga guys, kung makikita nyo itong maliit na bilog dyan sa upper left side, yan yung nagkaaroon ng mga black stripe. Ano yan? Yan yung seconds. It's analog siya, kumbaga yung second analog nya. Wala naman kasi itong kamay, so ayan talaga yung binibiling 60 seconds yan. Okay? Tapos check natin ulit yung likod. Ayan, nakasulat divers watch siya. Japan yan, actually Japan yan. So talagang sobrang gandang relo nito. Correct ko lang pala yung sinabi ko kanina. Itong strap na to is a resin, pero mix combination siya ng carbon fiber. So sobrang tibay na strap yan, hindi yan basta-basta napuputol. And yun nga guys, kung makikita nyo dito sa cast block nya, nakasulat ARROV01 tsaka yung ARROV02. Ibig sabihin yan, yung gumamit nito, yung unang gumamit nito is yung rover 01 at saka rover 02, yung rover na ginagamit sa ilalim ng tubig para mag-research. Yan, napakaganda guys. And guys, yung price pala nito, yung price nito sa US, it's around $1,394. Sa Philippine peso naman, ang price nito is around 72,000 pesos. Yeah, 72,000 pesos siya. So, pwede ka na ma-hold up. Napakaganda guys. Hindi ko na masyadong i-detalye sa inyo yung mga kung paano gamitin yung function kasi unboxing lang naman to. And guys, ang huling papakita ko nga sa inyo ay yung pinaka function netong relo na to na kaya siya naging diver's watch.
So, i-click lang natin to, itong lower left side. I-hold pala natin, i-hold. Hold natin hanggang sa lumabas yung dive. From here, makikita ninyo yung dive time. Ika-calculate niya once na lumubog ka sa tubig. Ika-calculate niya na yung oras mo sa ilalim ng tubig. And ika-calculate niya rin yung meter. So, yung lalim, yung deepness ng sea level na napupuntahan mo na. Kaya, itong relo na ito ay ginawa talaga para sa mga diver. And yun nga ang basic review unboxing natin guys sa bago at latest na Frogman Antarctic Research. Sana po nagustuhan ninyo yung bago kong videos. Sa mga susunod ko pa pong videos, huwag po kayong magsawa manood sa akin. And sa mga bago pa lang po sa channel ko, please like, share, and subscribe para po lagi kayong updated sa mga bagong videos na i-upload ko. Thank you so much for watching and God bless.